inyo is yung aking i-unbox na organizer. Ang natagalan lang ni Mr. is doon siya nag-base doon sa mga butas kung saan ilalagay yung mga screw. May mga butas-butas doon na hindi niya alam kung anong ilalagay kasi nga parang sobra. So Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Hi, good afternoon everyone. This is Tita Barla. Welcome back to my channel. Today, ang ipapakita ko sa inyo is yung aking i-unbox na organizer, bookshelf organizer wooden storage. Pasensya na po ako inuubo. Ang sakit ng lalamunan ko pero pinilit kong i-edit na lang ito. Actually, na-receive namin to mga ilang days na at nung 2 days ago lang namin to na-unbox. Dalawa po to sila. Ang isa is 4 cubes. Ang tawag nun. 4 ang lagayan. Ang isa naman 6. Kaso, ang naunang nabuksan ni Mr. is yung 4. Tapos, ang nakaano pa kasi is merong mga butas. Ang natagalan lang ni Mr. is doon siya nag-base doon sa mga butas kung saan ilalagay yung mga screw. May mga butas-butas doon na hindi niya alam kung anong ilalagay kasi nga parang sobra. So doon siya nahirapan, inaalas niyang maigi bakit daw may mga ibang size ang butas. Tapos ang nakaano pa is 'di ba dalawa 'yon. Ang malaki dahil nga napagod siya, hindi niya tinapos on that same day. Ang ito lang na una ang na-videohan. So, after naman sa next day, doon pa namin nalaman na yung ipangalawang palang organizer may sira. Hindi na namin masusoli kasi nga is ilang days na yon tapos na-receive na namin. So, ang ginawa na lang namin, kahit na is may sira siya, parang nabatak talaga siya na nahiwa. So, ginawa na lang namin ng paraan na baliktarin siya kasi equal naman yung side. So, sa dalawa na to, kasama na shipping is 2,061 pesos. Ang aso din namin si Jackie, gusto din makipaglaro. Akala siguro niya naglalaro kami. So, talagang natagalan ni Mister yung pag-aayos. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Sige! Away! Paano ba yan makatapos pag ganyan?
Tinulungan ko na si Mister ng paghahawak ba para magiging balance. Kasi kung hindi, nako, aabot pa kami ng hapon nito. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna Ayun, sa wakas natapos din. Kaso, nung natapos na, doon na namin nalaman na hindi pala siya pwede doon sa plano namin. Kaya isang tabi muna namin siya. At itong isa naman yung 6. Siya, dyan lang muna yan. Siya na lang yung temporary dito. At nilagyan ko pa ng mga ibang aniknik kasi nga napagod ako. Ayan, may damit pa pang i-ukay-ukay ko pa yan eh. Thank you so much everyone for watching. See you on my next vlog.